Isinapubliko na ng Commission on Election o COMELEC ang official list ng mga kandidato sa national positions. Sa inimprentang balota, 10 pangalan ang naitalang humahabol sa pagkapangulo. Sila ay sina Ernesto Abella na dating presidential spokesperson, Leody de Guzman na isang labor leader, Manila Mayor Isko Moreno Domagoso, Norberto Gonzales, dating Defense Chief Senator Ping Lacson, Faisal Mangundato, dating Senator Ferdinand Marcos Jr., Jose Montemayor Jr., Senator Manny Pacquiao, at Vice President Leni Robredo. Makikita na tanging si Vice President Leni ang nag-iisang babaeng humabol sa pagkapangulo. Katulad rin na siya lamang ang babaeng kandidato sa pagka-vice-presidente noong 2016 elections. Mayroon namang 9 na kandidato para sa pagkapangalawang pangulo. Sila ay sina Buhay Party List Representative Lito Atienza, former Congressman Walden Bello, Rizalito David, Davao City Mayor Sara Duterte, Manny Lopez, Dr. Willie Ong, Senator Francis Kiko Pangilinan, Carlos Serapio, at Senate President Vicente Soto III. Sa nasabing pwesto, si Presidential Daughter Sara Duterte ang tanging babaeng kandidato. Samantala, mayroon namang naitalang 64 official candidates sa pagkasenador na maglalaban para sa 12 posisyon sa senador, habang 177 party list group naman ang kasama sa balota. Magsisimula ang campaign period sa national position sa February 8 habang March 25 sa mga local candidate. Angelica Cara, CLTV News.